TikTok ko, yun siya. Tapos ito na yung resulta. Ginawa ko siyang ano. Kasi actually masyadong malaki yung jacket na pang babae. Masyado siyang malaki sa akin. So, yung ginawa ko, so, ayan na guys. Hello guys. So, ito na yung DIY ko nagawa. Actually, jacket lang ko siya nung una. Tapos ngayon, ginawa ko siyang ganito. Then, tada! Pwede na siyang ganyan. Tada! Is a passion. Passion shoe. So, ayan na nga. Ito yung nagawa ko for today. And, ayan yung mga kamyaw. Ito na yung nagawa kong DIY na jacket. Tapos ginawa ko siyang tcharan! Idea ko lang. Tapos may idea. Pwede nyo siyang i-remove. Kung gusto nyo mag-tube lock kayo, pwede. So, pwede nyo siyang ginawa ko siyang parang cardigan. So, yun yung resulta niya. So, tingnan nyo. So, ayan lang po yung DIY ko. Hindi ako nag-video kasi hindi ko siya in-expect na ganito yung mag-ending yung ano ko. Parang ano ko lang kasi, yung parang tinatry ko lang siya yung nasa utak ko. Tapos, ginawa ko siya ganito. So, ayun nga. So, hindi ako nag-picture. Wala akong dating, kung sa nakita nyo sa last TikTok ko, yun siya. Tapos, ito na yung resulta. Ginawa ko siya. Kasi actually, masyadong malaki yung jacket na pang babae. Masyado siyang malaki sa akin. So, ginawa ko, inano ko siya na tinanggal ko yung dito niya. Tapos, ito yung ginawa ko para maging tube. Tapos, ito yung resulta. Okay ba? Wonder how. That I can see. Ayan na yung nagawa ko. Tinanggal ko lang yung sa may yung sa dito. Sa may braso. Tapos, kinat ko siya ng mabuti para hindi naman masyadong halata. Then after that, ginawa kong tube yung sa may braso niya. Tapos tinali ko lang yung hanggang dito para mas